Busa si Gihasi nagsugod sa paguban kang Eliseo kung nagalagad uban kaniya sa pagpalambo sa puti kapag simba kang Yehova. Niatong tumura si Diyos noon o kinaiya nga nagapahimod kang Eliseo kang Yehova. Apan sa pagdagan sa panahon, nagbagong tinanghal ni Gihasi ang kago o kaku maunay naglabi sa iyang kaku. Gihasi, Misha, mabusan mo na din sa sulit. Niagi lang po kayo sa Israel. Yan ang magbubo sa iyong mga anak. Nalini katikulian mo hindi. Mga may anikulig di, ang magkakita ta. Dugay-dugay naman gumawa ka pa uli sa open. Ino ba siya pariente, Gihasi? Tabi ni Eliseo, si Misha hindi na tagaan mo. Hindi na po siya pariente. Ako siyang silingan. Siya may nakatiman sa akong parasan. Naku, ayong kanungganan na makailaga Eliseo. Bisan doon, mag-uuwalan ko parasan. Kung may kalukang na anong yung ko sa pagbuyog sa iyong pagpagig-away batok sa makakapagsimba. Di pinahanglang po ka na ako, Misha. Makapanipay ko yung makahibalag o tao na wala magsimba ka ba? Di ang tao sa mo. Gihasi, ba't na ko sa akong lawak, kayo pa ko yan ka niya. May adlaw raw na kinahanglan ko sa iyong tapang, Misha. Nakita ko kung kayo masan ka. Hinaot at magmalinawin ka, Misha. Hinaot at panalaginan ni Yehova ang iyong pagkamalang tayo sa bulat ng Eliseo. Kung sino mo ipakita, Misha, pero kaayong kadungganan na makailata, Eliseo, isang tuos mag-uong walang pulupansan. Pero mahimalong ka na anong dito sa pagduyog sa inyong mapaging-away batok sa barkat at magsimba. Nagulang ka? Di ba yung pag magpakita ang interes sa Eliseo din mo? Gihasi, anong masuko pa man ba kayo? Ayaw pagsultingin niya na pasensya ka namin siya. Gihasi, anong sa ka ba? Kung ano ka ba siya ng puno na katuwing na nag-alagad ako kang Eliseo? Pagkun sa mga buhatog ka ron, uli mo lang ginapon, katapang lang ginapon, naglagot ako makadumudian ng pulunan. Kung sumali ka rin sa pululikon ka, ako, uli mo lang salay mo sinubulan sa pag-atingan sa inyong parasan. Oo, pero may sweldo ka sa inyong mga servisyo. Apat ako, kapin sa mga katuig akong nagpauliton sa ako pang kagaling gastos. Tinuod, itagalan ni sa mga tao pagkaon o kapit na katuhan. Apan, ako pagaling mata na akong ipalit, akong bistik. Kung pinipaulit ako, kung palit ako ginagbuan. Maagod ko makasabot ng Eliseo. Gitanyagan mo ang dagang mahal ng mga tasa. Apan, di mo dawat si Eliseo ni ini. Pero, wako'y katungod sa pagdawat ini. Wako'y katungod sa paghimong akong pagbaling desisyon kung kano sa dawaton o kano sa abaliparan ng dasa. O ba, mas maghut pa ka na kung magtuklong na inyong mga manalagna. Apan, ako yung taon. Manalagna ba ako? Dili! Katapang lang si Gihasi. Sumubong lang si Gihasi. Ulipon na ginapon si Gihasi. Gihasi. Nagulog ko na naghamudin ka o ding nihining pagbati. Iyan po kayo sa Diyos. Hinabulong na gidutang ni Yehova ang pagkamukay kaso. Di ko buong masuko si Yehova na ako siya. Kibog mo ko si Yehova. Siya ang bukong matulog na Diyos. Di ko malikot sa pagsimang kanya. O kipabinan ako pag-ayaw ang akong privileyo. Apan, wala nang kamasayo kung sama sa unsang pag-alaga o bantang Eliseo. Ang nakita lang sa kadaghanan mo, o siya manalagna. Apan, nakaina tayo ko niya. O, tubuhay ako. Lisod siyang ikauban sa pag-alaga. Gilaay ako. Sa akong tanaw ni Hasi, ang iyong kasing-kasing mo eh. Hinood mo, nagpabili ka sa inyong hinatag sa Diyos ng privilegyo. Apan daw inyong ihatagan o dakong importansya ang inyong posisyon at ubangan sa mga tao. Kung
paghimo maayong ngalan ugad sa Diyos, mao ang maghimo na. Mapailusan ka. Ayaw padala sa inyong magbati. Tinanong ipadala kami, Roma Misha. Salamat sa iyong mga tulong sa kaalam. Ako palandong kini maayo. Pag-ayaw-ayaw Misha.